Good morning po, Congressman Chel. Okay. Sir, sa kakabit ng SONA ni Pangulo ay yung mga pangyayari na mag-elect ng bagong liderato ng Kongreso. Pero ang isa po sa malaking inaabangan ay of course yung pagko-convene ng Senate Impeachment Court o yung pagsisimula na mismo ng pre-trial or trial proper. Sa araw na rin po na yon ay baka official na rin po kayong na-appoint sa plenaryo ng Kamara bilang House Impeachment Prosecutor. Sir, what's the ideal date for the Senate Impeachment Court na simulan agad after the SONA, yung pagtalakay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte? Noong June, kung maalala ko, naglabas ng calendar ang si Senate President Escudero. At ang naalala kong nakalagay na petsa doon ay July 29, which is the day after the SONA. Whatever date the Senate sets, we will be ready. But of course, the sooner the trial begins, the better for the country. Kaya inaasahan namin na agad-agad magkakaroon na ng trial pagbukas ng 20th Congress. Sir, follow-up, should there be any tedious debate still on the Senate para lang masimulan yung impeachment trial? Wala na dapat. Puro debate na lang ang nangyayari. Para sa akin, malinaw naman ang utos ng konstitusyon. I-trial na itong kasong ito.